Ayab ti pinagdayaw. Dakay amin analinteg, agragsak kayo, gapo iti anatulnog kengkwana, agdaydayaw kayo. Baru akanta ti ikantayo, ikangkwana, tukarenyo a silalaing. Ti arpa, ket, agriyaw kayo iti rago. Ayaten na ti kinalinteg ken hustisya, tapno ti daga iti agbalbaliw nga ayat na. Pinagtitipon na amin adanom ti baybay iti maymay sa lugar. Isaad na dagiti mangliweng at taaw kadagiti naaramid ti lubong babaen ti panagsauna. Timmaod ti amin babaen ti panagbilin na. Ngem agtelenaed nga agnanayon ti plano na, ti panggena, agpaot nga awan inggana. Kantan tayo ti panagdayaw. How great thou art. Kanya tu Diyos, kumanakas-kasaw, luwi matangag amin binatswang, mangegtuturut makitag bitwen, na'y parangarang panakabalin, tuy kararwa kanta,
na tayo English na refrain, mamindwa. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Yes. How great thou art, how great thou. Then sings my soul. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, yes. How great thou art. Then sings my how great thou art, how great thou art. Agkararag tayo. O amami nga Diyos, anamarswati langit kenda nga. Madaydayaw ka apo. Namaminsan pa'y manen, apo Diyos, nga agdayaw kami kengka. Iti, nagan mo nga nasantuan, o Diyos. Napakabuti mo, O Lord, hindi mapantayan ang iyong kabutihan. Kaya dapat kang purihin, Ama. Salamat, Apo Diyos, ti pinagkadwam kada kami tinapalabas nga aldaw. Dawatik nga rod, O Apo, nga luktam ti tunggalmay sa kada kami ti puspuso mi. Tapno mangikan mi ti na espirituan nga sasaom. Pakawanin na kami, ti basbasol mi nga naaramidan mi, Apo. Dahito iti kararag mi, ti dawat mi, ni Apo Jesucristo nga manubot ken mangisalakan mi. Amen. Jesus, oh Jesus, then thou me. Yes. Jesus, oh Jesus, then thou me. Denggen tayo nga rod, damdamag ken kablaaw. Good morning! Naibag nga agsapa kada tami kakabsat. Maragsakan na ka makakita kada kayo, tiday tayo panagdadayo tayo. Ako'y nagagalak at nakita ko muli kayo sa ating pananambahan ngayon. Una-una po, pwede po bang malaman kung sino-sino yung mga first-timers sa ating pananambahan ngayon? Ayan, alam na kung anong gagawin. Pwede po bang pumunta dito sa harap, yung mga first-timers natin? Siguro, ganitong gawin natin. Angels. padami trabaho ng mga angels, ano? Pag-isipan nyo nga kung anong pwede nating ibigay sa mga first-timers natin na susunod. Parang souvenir ba? Souvenir kumbaga sa mga first-timers natin. Ano? It's either isang ballpen or isang book card na kung saan nandun yung pangalan ng simbahan at ang Ilocano Worship. Kung medyo mayaman tayo, pwede rin namang isang mug. Ano, Teacher Leia? Ay, hindi ako narinig ni Teacher Leia. Kung medyo mayaman naman tayo, pwede naman isang mug ang bigay natin sa mga first-timers. Kaya lang kung 30 yung first-timers na ko. Sige.
Welcome po sa Nax United Methodist Church and specifically welcome sa Ilocano Worship and Ilocano. Hindi lang sa Ilocano Worship, wine-welcome na rin po namin kayo sa Ilocano Fellowship kahit na di kayo nag-i-Ilocano. Ito po yung Ilocano Worship at Ilocano Fellowship na ang maraming dumadalaw hindi nakakaintindi at masyado nakakapagsalita ng Ilocano. Ang panalangin po namin ay sana sa pagdalo nyo sa pananambahan at pagpunta nyo dito sa church, unang-una maramdaman nyo yung warm welcome and presence ng Diyos sa inyong buhay. Pangalawa, ngayon pa lang, I declare kung ano man ang mga kahilingan nyo, may God grant them. Ipagkaloob nawa ng Diyos kung ano man ang mga kahilingan nyo ngayon. And may that be God's welcome gift sa inyo dito sa church. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Tayo po'y manalangin. Maraming salamat po, O Diyos, sa buhay ng mga anak mong ito na sa unang pagkakataon ay narito sila sa aming pananambahan. Nakasama namin sila. Salamat po sa pagdala niyo sa kanila dito. Hindi po accidental, Lord, na sila'y narito, kundi meron kayong special na plano sa kanila. Meron kayong special na plano sa kanila. Meron kayong special na gagawin sa kanila. Kung ano man yun, Panginoon, di namin alam, kayo lamang nakakabatid. Dalangin ko ngayon, bilang welcome gift nyo sa kanila, sa pagpunta nila sa simbahan, Panginoon, at sa worship na to, ipagkaloob po ninyo mga kahilingan nila. I-bless nyo sila. Salamat po. Salamat po sa opportunity na pinagkaloob mo sa amin upang sa ganun ay makapag-minister kami sa kanila. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Sige po, pwede po bang humarap kayo sa kongregasyon? Okay, friends, i-welcome naman natin sila. Palakpakan natin sila at palakpakan natin ang Panginoon na siyang nagdala sa kanila dito. Ayun. I-welcome din po natin, batiin natin rather. Buti na lang, meron akong additional AA dito sa gilid. Sabi niya, di. Walang listahan ng my birthday. Pero tingnan ko kung makakakuha ko ng listahan. Ito nga, meron siya binigay sa akin. Wala kasi sa PowerPoint. Batiin natin yung mga birthday celebrants sa linggong ito. We have Yasmin Nisi Balagan, Espenita Katabay, Lourdes Victor Antolin, Presi Di Malanta, Roberto Aduca, Elvi Punzalan, Marshall Dumo, Benilda Landingin. Uy, kilala ko yata yun na. Daniel Reyes, Malisa Lumbang. Kilala ko rin yung isa doon na. Dan Rian Patalyon, si D.S. Igmedio Domingo, Marco Antonio Racal. Kilala ko rin yata yun na. Dr. Jamie Zanzano, Imelda Villarosa. Meron pa. Jenna Di Fisico and Jose Paulo Gonzalez. Meron po bang ibang nagdiriwang ng kanilang birthday dito na hindi napasama sa listahan? Ayun, ang daming nagtuturo sa kanya. Pwede po bang pumarito sa harap yung mga lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan? At nang may panalangin namin kayo. Sa Ate Nilda. O pati si kapatid na Albert. Bandami nyo ha.
246. Pati po yung mga nasa online worship, kapag nagdiriwang kayo ng karawan nyo, binabati rin po namin kayo. Mga kapatid, to reach one's birthday, ang karoon ng bagong taon sa buhay ay isang magandang biyaya at regalo ng Diyos sa atin. Actually, yung magising nga lang po sa bagong umaga, napakagandang regalo na ng Diyos sa atin eh. Nadagdagan pa. Hindi po lahat ng tao nagigising sa bagong umaga. How much more yung marating yung bagong taon sa buhay? Bonus na mula sa Panginoon yun. The new day is God's great gift to us. New Year is God's bonus for us. Bonus na yung bagong taon sa ating buhay. Kaya malaki po yung ating ipinagpapasalamat. We praise and thank God for giving you another year in your life. We praise and thank God for has granted you 365 days after your last birthday. Grabe. Sa 365 days na nagdaan, ilang blessings na ba ang inyong natanggap? Hindi na mabilang, di ba? Ngayon, bilang isang simbahan, ito po yung bati namin sa inyo. At tagubilin namin sa inyo. Teacher, count your blessings. Okay, count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them two by two. Count your blessings, name them score by score. And it will surprise you, there are, ilan? Millions more. Okay. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them two by two. Count your blessings, name them score by score. And it will surprise you, there are millions more. Come on, church. This time, I would like you to declare to them that as they count their blessings, millions more will come unto them. Extend nga po yung ating kamay sa kanila and declare this to them. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them two by two. Count your blessings, name them score by score. And it will surprise you, there are millions more. We declare millions more of blessings upon you in Jesus' name. Yes, Lord, we continue to declare this unto them. More blessings, more years full of health, full of wisdom. At adupay at awen ang nasalunat, napno ti kinasirip, napno ti pamendisyon. Dahito yu apo ti kararag kan declaration mi kadito yung anak mo, isudang ka sa nga ita. Listen to our prayers, Lord, and listen to our declaration right now. In your name, O Christ. Amen. Okay. Diyan lang po kayo. AA? May additional AA ako dito eh. Papiliin sila kung anong blessing card ang para sa kanila mula sa Diyos ngayon. Good news. Magre-resume na yung ating mga blessing cards mula yung linggong ito. Natanggap your blessing declaration. Claim them. And I declare, may God grant you those blessings. Amen and amen. Okay, let's sing a birthday song for them. Harap po sa kanila. Happy birthday song. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
birthday and God bless you po. Mga kapatid, may islam po tayo. Una, sa first Sunday ng July, joint service po tayo noon. July 2. Bakit? Yun po yung unang-unang araw unang-unang linggo ng conference year. At ipapakilala po yung mga bagong pastor at diakonisa natin sa linggong yan. Ganun din po ipapakilala yung ating bagong DS. Siya po yung speaker natin sa July 2. Medyo agahan lang natin ng konti. 9 o'clock tayo. 9 a.m. tayo sa July 2. Yung regular na traditional is 9:30, pero dahil ito'y joint, gawin po nating 9 a.m. Pangalawa, excited po ako para dito, and hopefully lahat tayo excited. Ano ito? Beginning July 9, marirevive po ang ating Vesper Worship Service. Pagkatapos po ng ilang taon na natulog dahil sa pandemya, finally, Vesper Service will be revived. Pinapalakpakan po ang Panginoon para doon. Ang hina naman. Ang hinang palakpak yun na. Ibig sabihin po niyan, dahil pumalakpak kayo, makikita ko kayo sa Vesper. Suportahan po natin yung pag-revive ng ating Vesper service. Ako po excited para dito eh. Bakit? Finally, bumabangon muli, bumabalik ang sigla ng ating simbahan. Bumabalik yung sigla ng ating simbahan. Kung ano ito dati, sabi nga, reclaim, renew, revive. Reclaim, revive, renew. I-reclaim natin yung tradisyon natin na dito sa church may Vesper. I-revive natin yung Vesper service. Panibago, let's renew our commitment to serve the Lord through the dawn prayer, Ilocano worship, traditional, a combination ng Tagalog at English service, contemporary, and then Vesper service. I-renew natin ang commitment natin para dito. Now, at alam niyo kung bakit pa ako excited. Mandato, maliban sa ito'y mandato na annual conference at ng obispo sa atin, sigurado ko, God will do something new. May bagong gagawin ang Diyos sa atin at sa mga tao dito sa simbahan at sa community natin with the Vesper service. Ngayon pa lang, dinideclare ko na yan. God will do something new, and this new is great. God will do something new and great things for the church through the Vesper service. I-declare po natin, i-claim natin yan. At dahil dito, suportahan din natin ito. Finally, sa Sabado po, Sabado na ba? Yes. Magkakaroon po ng DVCS, Daily Vacation Church School Teachers Training sa Malabon Central. DVCS Teachers Training. Ano pong ibig sabihin nito? Yung mga kabataan, dahil tayo tutubo, train kung paano magturo ng DVCS, ay inaanayahan. Ngayon, kakausapin ko later on yung mga kapatid natin mula sa Parkway kung sino interesadong magturo ng mga bata na maging kasama natin sa pagtuturo sa mga bata, both dito at saka sa Parkway. Sila yung mga, at tingnan natin kung paano na makasama sila sa training, kung paano magturo ng mga bata.
Alam niyo mga kapatid, nagsimula ko, maliban sa Sunday School, grade 6 yata ako noon. Nag-assist na ako hanggang nag-first year high school. Nag-assist na ako sa pagtuturo ng Sunday School at DVCS. So doon ako nagsimula actually sa talagang DVCS teacher hanggang Sunday School teacher na rin. Nagtuturo kami ng mga bata kung saang baryo man doon sa amin. Maliban sa church. So, we will have our DVCS teachers training on Saturday and the following Saturday. 2 Sabado po ito. Huwag po kayong mag-alala. Ang registration nyo ay sasagutin ng simbahan, pati mga pagkain during the training. So, ito lamang pong ating mga announcements sa araw na ito. Denggantay karon ti panakaybasa ti nasantuan na kasuratan. Chapter 12, 1 hanggang 9. Ti panangayat ti Diyos ken ni Abram. Kinuna ni Yahweh ken ni Abram, panawam ti pagilyam, di iti kabagyam ken amam, ket ingka iti didaga nga ipakitak tu ken ka. Para buram kanto iti adu nga anak ken apuko, ket agbalindan to adakkel a pagilyan. Bendisyonan na kanto ket agding na magto tinagan mo tapno mausar tinagan mo a pagbendisyonan. Bendisyonak to dagiti mangbendisyon kenka. Ngem ilunod kunto dagiti mangilunod kenka. Dawaten to dagiti amin na nasyon dito'y daga a bendisyonak ida akas iti panagbendisyon ko kenka. Tinungpal ni Abram tibilin ni Yahweh ket pimmanaw idiaharan idi agtawen iti 70 ket 5. Ingkuyog na ni Sarah nga asawa na ken ni Lot a kaanakan na. Intugot na ti amin asanikwa a naurnong na ket amin a nagbalin a tagabuna ijay haran ket nagluwas da anapan iti daga ti Kanaan. Idi dumteng da ijay Kanaan, sinursur ni Abram ti daga aging ga at dimanon ijay Sikem nga ayan ti kayo alugo ti More. Kadagiti a tiyempo agnanaed paylaeng dagiti kaneneyo iti dayta a daga. Nagparang ni Yahweh ken ni Abram kapututam. Nang bangon sa jay na Abram iti altar nga agpaay ken ni Yahweh a nagparang kenkwana. Kalpasan dayta intuloy na ti dalyasat da aging ga iti katurturudan iti daya ti syudad ti Betel. Nagkampu iti nagbaitan ti Betel iti laud ket nagdaydayaw da ken ni Yahweh. Kalpasan na nagalis-alis iti panagaedan iti panagturungda iti aking abagatan apaset ti Kanaan. Daytoy ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ebanghelyo segun ken San Mateo. Matthew 9 verses 9 to 13. Pimanaw ni Jesus iti dayta lugar. Idi magmagnan kita na ni Mateo. May isang agsingsingri ti buwis ngagtugtugaw iti opisina na. Kinuna ni Jesus ken kuana. Surutan na. Ti makder ni Mateo ket simurot ken kuana. Idi mga ni Jesus ti balay ni Mateo. Dimten ti adong agsingsingir ti buwis,
Kanda dumapay adaka sa tatao. Nakisango da ken kuana ken kalagiti adalan na iti panganan. Nakita na iti sumagmamanaw Fariseo daytoy ket kinunada kay iti adalan na. Apay ang makipangan ti maestroyo kaditi kakasta at tao. Nangag ni Jesus ida ket simungbat. Sana dagiti nasalon ati makasapol ti mangagas no di ket dagiti masaksakit. In kay adalan ti kay papanan daytoy apas ti nasasuntuan na kasuratan. Pumaksa na dato na mapuuran. Imayak tapno ayabak dagiti managbasol saan na dagiti kunkuna ana imbag. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Madayaw ka o ako, Kristo. Denggan tayo iti mensahe iti kanta.